pinagpalang araw po. Welcome to One in Christ Fellowship. Tunay nga, napakabuti ng Diyos. Ilang araw na lang ay bagong taon na. Napakabilis ng panahon. Sino mag-aakalang na we're all here, we're safe, healthy, totally blessed. Let's take this chance na isama sa Panginoon sa kabila ng mga pandemya. Patuloy pa rin yung pagpapala na tatanggap natin sa araw-araw. Mga kapatid, mayroong mga bagay na lagi natin dapat pagsasalamatan. Alin man yan o malaki, sa buhay natin, lagi ipagpapalat natin. Isa rin ay ang pag-ibig ng Diyos na walang katumbas, na walang katulad. So, alas na ito, kapatid. Salamatan natin ang Panginoon, ang buong puso, Panginoon, thank you so much for this day that you've given to us. Holy Lord God, our Heavenly Father, Kind Father, Creator of heaven and earth. We thank you so much, Panginoon, for the lives that you have given to us. Panginoon, we're all here, offering our lives, Panginoon. All to you, Panginoon. Sa bawat oras, at namin sa bawat araw, Panginoon, humingi ka pasalamat sa proteksyon at gabay na binigay na sa amin sa araw-araw. Panginoon, sa oras na ito, fill us with the Holy Spirit, Lord God. Panginoon, we're seeking for your presence, Lord God. Humbling down ourselves to you, Panginoon, surrendering ourselves to you. Magpapasalamat sa iyo. Hallelujah, Jesus. Hindi namin sa iyo pinakamataass namin pagpuli at pagsamba sa iyo, Diyos. Sa bawat oras. Ang aming samang dalangin sa pangalan ng Jesus. Amen. Uwiin natin ang Panginoon. Pwede natin palakpak ang ating kamay o dyan ang ating mga paan. Bigay natin sa ating pinakamataas natin pagpuli at pagsamba. Kalawakan, hindi mo mauunawaan. Iyong
para sa amin, Panginoon. Kailan tayo hindi ka umalis sa amin, Panginoon. Lubos kami nagpapasalamat sa iyo, Panginoon. Hindi ka man namin, Panginoon. Nandiyan ka pa rin, Panginoon. Iiyakan mo kami, Panginoon. Lord God, bukas ibig sa amin, Panginoon, patuloy mo binibigay sa kabila ng aming pagkukulang. Patuloy na ito naman, Diyos. Awitin natin ang buong puso. Sa lahat ng panahon, basta sa amin, sa lahat ng oras, ay nagdasal, Panginoong Jesus, purihin kita sa buhay ko. Sa lahat ng panahon, sa lahat ng panahon, basta sa lahat ng oras, sa lahat ng oras, yan para sa Jesus, Panginoon. Maghari ka sa aming buhay.
Diyos na makasabuhay. Ikaw ay tapat. Sa'yo ang papuri. Dapat kami salamat sa salamat. Salamat, Panginoon. Hindi kami magsasawa ng ikaw sa Panginoon. Pasalamat sa iyo sa mga oras. Sige lamang, dapat ang pagpuli at pagsipa ng God. Hallelujah, Jesus. We are offering our hearts to you, Lord. You are here with us. You are with us, Jesus Christ. Maraming salamat po, Diyos. Maraming Panginoon sa kabila ng mga hati at pagsubok sa aming buhay. Inuutan mo ito. Deliver God. Everything happens for a reason, Panginoon. You are better than Panginoon. Each and every one of us. Hallelujah, Jesus. Thank you so much, Panginoon. Salamat, Panginoon. Salamat sa amin. Umabang, Panginoon. Ibig, yan. Your grace, Panginoon. Bring us every day, Lord God.
Panginoon. Gusto yung harapan. Salamat sa iyo. Praise you, glorify your name. Mga anak ng Diyos ay magsabi natin, Amen. Amen. At isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Ito po si Pastor Andrew Franco from One in Christ Fellowship. At sa lahat po ng nakikinig at naabot po ng ating live Sunday service, God bless po sa ating lahat. Nawa po ay naihanda po natin ang ating mga puso sa salita ng Panginoon sa gabing ito, sa oras na ito. At nasaan man po kayo naroon, ay naniniwala po tayo na ang kapangyarihan po ng Panginoon ay hindi limitado nung distansya natin. Bagamat hindi tayo magkakasama physically, alam ko po na kasama niyo po ang Panginoon saan man po kayo nag-worship, saan man po kayo nakikinig. And the prayer po natin ay yung malayang pagkilos ng banal na Espiritu po sa gabing ito or sa oras na ito. At nandito na po tayo sa huling Sunday service ng 2020. At sa Diyos po ang kapurihan kasi lahat po tayo ay tunay ngang pinag-ingatan ng Panginoon. Maaaring marami po tayong pinagdaanan, may mga challenges po na sunod-sunod na dumating. At nakita po natin kung paano po tayo biniyayaan ng Panginoon, paano tayo pinag-ingatan ng Lord, paano tayo pinatatag at pinalalakas ng Panginoon sa bawat araw. At ngayong oras nga po ito, talagang binibigay po natin yung pinakamataas na kapurihan sa ating Panginoong Diyos sapagkat ang 2020 po ay nasubok po tayo. Marami po sa atin nasubok yung pananampalataya. Marami po sa atin naliglig yung pananampalataya natin. Pero purihin po ang Panginoon dahil sa biyaya niya na nanatili po tayong nagtatapat sa Diyos. At saan ka man naroon, anumang kalagayan mo kapatid, patuloy kang magtiwala, patuloy mong ilagay yung pananampalataya mo sa Panginoon. Sa oras na ito, dahil naniniwala po ako na hindi pa po tapos ang Diyos at patuloy tayong inaabot ng Panginoon. At patuloy na ang naisin ng Panginoon sa buhay natin ay ibuhos niya yung pag-asa. At patuloy tayong magtiwala sa Kanya sa lahat po ng aspeto or sa lahat ng bagay na ginagawa po natin. At ngayong gabi nga po, ang pagpapatuloy ng ating gawain po, tayo po ay magpapasalamat sa Diyos, atin pong itataas ng patuloy ang kanyang pangalan at patuloy po natin kilalanin ng Panginoon. At siyempre ang dalangin po natin, ang bawat isa po sa atin ay patuloy na lumalim po yung pagkakaunawa at pagkakakilala natin sa ating Panginoong Diyos. Dahil sabi nga po, di ba, sa salita ng Diyos na ang pag-ibig po ng Panginoon sa atin ay sobrang lawak, di po ba? At naniniwala po tayo na ang naisin ng Panginoon sa atin ay lumalim tayong with personal relationship natin sa Kanya. And tonight po, ang pag-uusapan natin as we end this year and as we also welcome the 2021. So, pagkalipas po nitong linggo na to, next Sunday ay ang pagbubukas naman po ng 2021. Sana po excited tayo at hindi po nawawalan ng pag-asa yung mga puso natin that every day is still a blessing. Diba? Sabi nga po, hindi tayo dapat nawawalan ng pag-asa. Patuloy po tayong magtiwala sa Panginoon. At yun nga po ating pong pag-aaralan tonight, yung sumusubaybay po sa gawain natin, the last time po na nagturo ako or nag-preach ako, ang pinag-usapan po natin is yung Lordship ni Jesus Christ. At kakatapos nga lang po ng selebrasyon natin ng Kapaskuhan. At ito ay paalala sa marami sa atin na sa araw nga ng Pasko ay pag-alala po natin sa kapanganakan ng ating tagapagligtas na walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. So, nawalahan po tayo na-remind at sa pag-celebrate natin ng Christmas, ay hindi natin nakalimutan po yung celebrant na bahagi ng celebration natin. Nawa tayong buong ating mga pamilya, sama-sama sa kasabay ng pagsasama-sama natin at pagsasalo-salo, pagkakainan, pagbibigay ng regalo sa isa't isa. Sana po nagkaroon tayo ng panahon to pray as a family and to thank the Lord for everything. At yun nga po, pinag-aaralan natin or yung last time po na preach ko is about the Lordship of Jesus Christ. Na kung maaalala niyo po yung verse na
main verse natin ay manggagaling po sa Philippians chapter 2, 5:11. And to give you a background and summary of what I have discussed, o kung ano po yung itinuro natin last time, ito po yung katotohanan na ang Panginoong Jesus po ay hindi lang 100% na tao, kundi siya ay 100% God. Kinikilala po natin ang pagiging Diyos ng ating Panginoong Jesus at sa ating pong faith at sa ating pong relationship, napaka-importante na nauunawaan po natin kung sino ang Panginoong Jesus. Ano ba yung tunay niyang identity? Not everybody would believe that He is God, but tayo po, we declare that Jesus is our Lord and our Savior. 100% po na siya ay Diyos. Hindi na po siya 100% na tao. Amen po ba? Amen. Yun. Yan, naririnig niyo po ang aking mga kasama din dito mula po dito sa OICF Antipolo. Yan, bumabati po kami sa OICF Marikina, sa OICF sa Tanay, at ang aking pong mga kapatiran sa iba't ibang bahagi pa ng Pilipinas. Saan ka man naroon, pagpalain ka ng ating Diyos. Sa ating pong pagbubukas ng gawain, hayaan niyo po na ako po ay manalangin po muli. Sige po, tayo po ay ayan. Konting katahimikan. Alam ko na maaaring may kakwentuhan ka pa dyan, pero tayo po ay manalangin po muna. O Diyos Ama, makapangyarihan sa lahat, patuloy po na kinikilala namin ang inyong pagkilos sa oras na ito at patuloy na kami po ay umaasa at ibinibigay po namin ang aming buong pananampalataya sa inyo. At nandirito po kami, lumalapit at kinikilala ang pagiging Diyos ng aming Panginoong Jesucristo. At muli ay lumalapit kami sa ating Diyos Ama na nasa langit upang pagpalain po ang bawat isa sa amin sa oras na ito. Hayaan niyo po na malayang kumilos ang banal na Espiritu sa aming mga buhay, sa aming mga puso, sa aming mga isipan, Panginoon. Dalangin po namin na bigyan niyo po kami ng panibagong puso, Lord God, at pangunawa o wisdom para maunawaan po namin anuman po ang mapag-uusapan ngayong gabing ito. At dalangin po namin ang kapangyarihan na nagmumula sa inyo, Ama, na buksan niyo ang durungawan ng kalangitan at ibuhos ninyo, Panginoon, ang inyong anointing, O God, sa bawat isa sa amin, Lord. And may we receive yung understanding of the word na nagmumula sa inyo, Panginoon. And may you continue, Lord, to refine our faith, O God. And tonight, we just wanted to declare that you are our Lord and Savior, O Jesus. And all this we ask in Jesus' name we pray. Amen. Amen. So purihin po muli ang ating Panginoon at sa pagpapatuloy po ng ating gawain or sa pagpapatuloy po ng ating pinag-uusapan about sa Lordship ni Jesus, ngayon naman po ang topic ko is the work of Jesus. So pakisabi nga po, the work of Jesus. The work of Jesus. So nung nakaraan po, pinag-usapan natin yung Lordship ni Christ. Sana nauunawaan po natin at establish na sa atin na si Jesus Christ is very important na aspeto ng pananampalataya natin. Napaka-importante ng relationship, yung understanding natin. Pero ngayon, hindi lang natin dapat makita kung sino ang Panginoong Jesus, but dapat maintindihan din natin kung ano yung ginawa ng Panginoong Jesus para sa atin bilang mga tao. And kailangan maunawaan natin na yung good news ng redemption at ng salvation ay nagmumula lang yan sa ating Panginoong Jesus. Wala ni sino man ang makasusumpong ng kaligtasan kung hindi natin masusumpungan ng Panginoong Jesus. Yung katubusan, yung kaligtasan ay sa pamamagitan lamang po ng ating Panginoong Jesus at wala na pong iba. Amen po ba? Amen. And of course, the great salvation that has been accomplished through Jesus Christ, in-express yan ni Jesus in many different ways. Pag pinag-aralan po natin yung mga aklat na isinulat po ni Pablo sa Pauline Theology, there are different ways kung paano po na-express ni God or paano inilathala or isinulat ni Pablo na tayo ay tinubos ng Panginoong Jesus at napakahalaga na nauunawaan natin yung gospel of Jesus Christ. So balikan po natin yung ating pinag-usapan nung nakaraan from the book of Philippians, chapter 2, 5 to 11. Sabi po sa verse na to, in your relationships with one another, have the same mindset as Christ Jesus, who being very nature God, did not consider equality with God something to be used to his own advantage. Rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant, being made in human likeness.
and being found in appearance as a man. He humbled himself by becoming obedient to death, even death on a cross. Therefore, God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name. That at the name of Jesus, every knee should bow in heaven and on earth and under the earth, and every tongue acknowledge that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. So dito po, sinasabi lang natin at makikita po natin dito sa Book of Philippians, chapter 2, 6 to 11, yung context nito na yung mga mananampalataya ay ini-encourage to imitate Christ who humbled himself, and therefore, nung nag-humble siya, he was exalted by the Father. At siya yung pattern na sinusundan natin bilang mga mananampalataya. Sabi nga, dapat ang goal nating lahat is to be Christ-like. And the reason being is because He is God Himself. So, yun yung isang bagay na ini-establish natin na si Jesucristo ay hindi siya bumaba dito sa lupa na in full glory. Siya po ay nagpakumbaba to His humblest form para abutin tayong lahat. At nung siya nagpakumbaba dun sa in-exalt ng Father. Di po ba? And yun nga po, tutuloy po tayo dun sa work ni Jesus. Ano ba yung ginawa ng Panginoong Jesus sa atin bilang mga tao, bilang mga iniligtas niya? At paano natin nasasabi na tayo ay tinubos ng Panginoon? Gaano ba kahalaga yung pagkakapako ng Panginoong Jesus sa krus? Ano ba yung value nito? At ano yung kahalagahan ng pagtanggap natin sa Panginoon nung tinanggap natin siya ng buong puso bilang ating Diyos at sariling tagapagligtas? Kailangan po nauunawaan natin ano po ba yung kahulugan ng pagtanggap natin sa ating Panginoon. So punta po tayo sa unang puntos po natin ngayong gabi. Meron po tayong 7 points na i-discuss. Pero dito po sa unang bahagi po ng ating pag-aaralan ngayong gabi, 3 point lang po ang ating i-discuss. And tutuloy po natin sa susunod na linggo. Una po, ang unang point, basahin po natin, sabi po dito, the work of Jesus is number 1, is righteousness and justification. So dito po ako mag-uumpisa with righteousness or justifications, since this is so central to Paul's teaching. At ang gusto lang po nating ipunto dito na kung paano in-explain ni Pablo yung righteousness at justification dun sa kanyang mga isinulat na aklat. And isang bagay na malinaw po, God does not make anybody righteous or make anybody wicked. What He's doing is He declares the wicked to be righteous by His grace. Uulitin ko po yun, ha? Ang Panginoon po, He does not make anybody righteous or make anybody wicked. Sana po nauunawaan natin yun. What He has done, He declares the wicked to be righteous by His grace. So that is what the word justify means. Justify means to declare something to be the case. Naintindihan niyo po ba? Naintindihan niyo, ha? Dapat malinaw sa atin to. So, example, when a judge passes a verdict in a courtroom, He declares the righteous to be righteous, and He declares the wicked to be wicked. Malinaw po ba? Kailangan po maunawaan po natin to, makomprehend natin ano ba yung sinasabi ni Pastor. Ibig ko na sabihin, He does not make wicked wicked or righteous righteous. He just declares a wicked person righteous. Halimbawa tayo, bagamat tayo ay makasalanan, tayo ay naging matuwid. Tama po ba? Halimbawa tayo nung tumanggap sa Panginoon. Nung tinanggap mo ba ang Diyos, simula ba nung tinanggap mo si Jesus bilang iyong Diyos at sariling tagapagligtas, hindi ka na ba nagkasala? Hindi ka na ba nag-fail? Kung ikaw nag-fail, you are considered a sinner. And you are considered wicked. And how can one person become righteous? Kung sinasabi ng Panginoon, kailangan tayo maging matuwid, tapos hindi natin kaya maging matuwid in real life. So sana po mas naiintindihan natin anong ibig sabihin ng justification. It is Jesus or it is God declaring. Dinideklara ng Panginoong Yesus ang isang wicked person to be righteous
by His grace. Only by His grace. Basahin po natin, mula po sa Exodus 23:7, sabi dito, keep thee far from a false matter, and the innocent and righteous lay thou not, for I will not justify the wicked. At sa pangalawang verse po, sabi po sa Deuteronomy 25:1, sabi dito, if there be a controversy between men, and they come unto judgment, that the judges may judge them, then they shall justify the righteous and condemn the wicked. So sabi po dito, judges are to justify the righteous. When you say justify the righteous, is declare them to be in the right. And condemn the wicked. That is what the word righteousness typically means. So ang halimbawa po, dun sa mga binasa po nating verse, inihilin tulad po siya dun sa korte. Sino po dito yung familiar sa isang courthouse? Di po ba merong judge, merong isang makasalanan, inihabla, at huhusgahan siya. So yun po yung picture na pinapakita dito dun sa mga verses natin para mas maunawaan po natin. So meron tinatawag na law. Tama po ba? So meron tayong tinatawag na law or batas. So dito, sinasabi po dun sa Deuteronomy, yung judges daw, they are to justify the righteous or they would declare, di ba? Even though nakagawa ka ng isang kasalanan, pero pag ikaw hinusgahan sa korte, even though you have sinned, but if you are justified, if you are declared, di ba? Kapag diniklara na ikaw, righteous ka, acquitted ka, ibig sabihin, you are righteous already. Makakalaya ka. Tama po ba? Pero hindi doon inaalis yung kasalanan na nagawa mo, kundi you are justified because of the grace of God. So sana po nauunawaan natin what justification means. And moving forward, we would further discuss at mas maganda maunawaan natin to ng mas malalim. At sabi po sa Romans 2:13, for not the hearers of the law are just before God, but the doers of the law shall be justified. So ulitin ko po, sabi po dito sa Romans 2:13, for not the hearers of the law are just before God, but the doers of the law shall be justified. So it means those who do the law will be declared to be in the right by God. And walang ibang magbibigay ng verdict kundi ang Panginoon. So God passes a final verdict on those who are in the wrong and those who are in the right. Tanging Diyos lamang po ang makakapaghusga ng kalalagayan natin bilang mga tao. And we already saw no one will be justified by the works of the law. No one will be declared to be in the right before God. No one will be vindicated on the last day by doing what the law says, since all sin. So, narinig niyo po ba yun? Ibig sabihin po, ang tao hindi daw po makakasumpong ng kaligtasan or hindi tayo na-justify ng good works. Amen po ba? Kahit na sabihin mo, hindi naman po ako masamang tao, mabait akong tao. Hindi ibig sabihin na ikaw ay, sabihin na natin sa konteksto ng mundo ay mabait, ay ma-justify ka nung good works or yung good deeds na ginagawa mo. Hindi porke palasimba ka, hindi porke lagi kang laman ng fellowship, hindi porke yung nakikita ng tao sa iyo ay gumagawa ka ng kabutihan. Halimbawa tayo po sa church, we do a lot of ministry works. Hindi po yan ang nag-justify sa atin. Hindi po yan ang nagiging dahilan kung bakit maituturing natin yung sarili natin as righteous people. Hindi ka nagiging matuwid, hindi ka natubos dahil masipag ka sa church. Hindi ka natubos dahil sa sarili mong effort, kundi what the Word of God is saying, that we are justified. By what? Paano daw ulit tayo na-justify? Babalikan ko po yung sabi dito sa Romans. For not the hearers of the law are just before God, but the doers of the law shall be justified. Kung ikaw nung tinanggap mo ang Panginoong Jesus, genuinely tinanggap mo siya, you are justified by the fact that you have accepted Jesus as your Lord and Savior. At ang sino man daw po na tumanggap sa Panginoon ay tunay na binabago ng Diyos. The old has gone and the new has come.
So malalaman mo kapag ang isang tao tunay na tumanggap sa Panginoon, if there will be changes na kusang lumalabas yung pagbabago sa tao. Dahil siya ay justified. Tinubos na siya ng Panginoon. Ginawa na siyang matuwid ng Diyos, hindi dahil na wala siyang ginawang kasalanan, kundi dahil sa kabutihan ng Panginoon, tayo ay na-justify. Tayo ay nakasusumpong ng katuwiran. Hindi po ito isang bagay na self-generated. So, yung salita pong justification, kailangan maunawaan po natin kung paano ba tayo na-justify according to the Word. So, what we see in the gospel is something really quite extraordinary. You know why? And that is because God will justify us freely by His grace. Those who are sinners. So, no one can be justified by the law. Uulitin ko po. No one can be justified by the law. And you know what's the most extraordinary thing about God justifying us? Alam niyo po, sino ba yung idinideklara na righteous? Sino ba yung nakasusumpong, sino ba yung ginagawang righteous ni God before Him? Di ba yung tayo rin mga makasalanan? Ang tinutukoy dito sa pinag-uusapan, we are made righteous or we are justified. Tayo ang tinutukoy dito, tayo mga sinner. Hindi naman yung pag sinabi mong, ito justified to, ibig sabihin, hindi na gumagawa, hindi na nagkakamali, hindi na nag-fail. If you are justified by God, hindi ibig sabihin nun, hindi ka na nagkasala or hindi ka nagkakasala. It means that you are a believer, you are a follower, and you have accepted Jesus as your Lord and Savior. Yun ang ibig sabihin nun. Ang relasyon mo sa Panginoon, ang nagiging kasumpungan ng kaligtasan ng tao. Hindi dahil sa mabubuting gawa. And I hope na itong mga bagay na to ay naiayakap natin. Remember, nung tinanggap natin ng Panginoon, what happened? We are forgiven by our sins. Diba? Tayo po ay pinapatawad ng Panginoon sa ating mga kasalanan. And we are counted to be righteous in Christ. We are only counted to be righteous through Christ. And that is very important dun sa tinuturo ni Pablo. Pag binasa po natin yung mga aklat na sinulat po ni Pablo, makikita po natin dyan yung value at yung importance ng salitang counted. Kasi hindi naman talaga tayo dapat kabilang eh. Pero binilang tayo ng Panginoon. Ang sino man daw po na tunay na tumatanggap sa Panginoong Hesus at kumikilala sa Kanya bilang Diyos at sariling tagapagligtas, yun yung napapabilang as righteous people. I am not righteous because of my own work, but because I have Jesus Christ, I am righteous before Him. I am a righteous person. Anak ako ng Diyos eh. Though there is always a tendency or a possibility na mag-fail ako, pero I believe that God already changed my heart and already changed my mind. And ako ay justified ng blood ni Christ. Walang makatatawag sa akin sa pagkakasala ko. Sabi nga sa Biblia, di po ba? Ang tumatawag lang daw sa atin sa kasalanan natin ay ang kaaway. Pero ang Panginoon, tinatawag tayo sa ating pangalan. Sometimes we feel na hindi naman tayo karapat-dapat kasi nakakagawa pa rin tayo ng mali. Pero kapatid, I encourage you, if you believe with all your heart that you have accepted Jesus as your Lord and Savior at nandun ka sa journey of knowing Him and growing in your relationship with Him, you can confidently declare that God made you righteous because you are justified by His blood. You are justified by the name of Jesus. Minsan marami sa atin, hirap tayo na ibigay yung buo sa Panginoon sa paglilingkod kasi lagi nating nakikita, hindi tayo worthy. Na hindi natin na realize na wala naman talagang worthy dito sa atin. Dahil hindi sa gawa or hindi sa batas tayo naliligtas, kundi dahil sa kabutihan lamang ng Panginoon. And marami pang verses po tayo na pwedeng tignan
or makita para maunawaan po natin yung sinasabi natin kanina pa, that we are counted to be righteous in Christ. You can check your Bible sa Romans chapter 3:28, Romans 4:3, 3 to 11, Romans chapter 3 verses 22 to 24. Marami dyan na makikita po natin na ipinapaliwanag kung paano po tayo nakasusumpong sa tunay na katuwiran sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus. And yung merong Greek term po na gusto ko i-share sa inyo. Ang tawag daw po dito is logizomai. Ang hirap po banggitin. Pero logizomai. So spell ko po Logizomai. So kayo na po bahalang mag-pronounce. Parang nababanggit po siomai nga, siomai. Pero logizomai. So basahin po natin. I would encourage you to read your Bible, also yung Book of Romans. And check po natin sa Romans chapter 3 verse 28. Ano po ba yung sinasabi dito? Sabi dito, therefore we conclude that a man is justified by faith without the deeds of the law. So tayo daw po bilang mga tao, yung tayo daw po ay nabibilang bilang isang righteous person not because of our deeds of the law. It is only by faith. Dahil naniniwala tayo sa Panginoon, dahil ibinibigay natin yung buong tiwala natin sa Diyos. And yung righteousness na natatanggap po natin, we have to be reminded that it is given to us by God. It is given to us by Jesus. Hindi tayo righteous. Kasi yung iba, narinig nyo na ba yung salitang masyado ka namang self-righteous? Yung parang minsan yung ibang mga tao nagbubuhat ng sarili nilang bangko. As if self-generated yung righteousness. Na as if na yung righteousness nila ay dahil gumawa sila ng kabutihan, gumawa sila ng mga ganitong bagay sa kapwa natin, na we have to be reminded tonight na yung righteousness na tinutukoy dito, yung ibinibilang sa atin na righteousness, ay hindi po self-generated yan. It is something given to us by God. So wala ni sino man po sa atin makakapagmalaki sa harapan ng Panginoon na tayo ay matuwid. Hindi isa sa atin, wala. Kaya wala tayong karapatan to judge anybody. Wala tayong karapatan na husgahan yung pagiging mananampalataya ng ibang tao dahil hindi sila pumasa sa pamantayan natin. Wala ni sino man sa atin ang may karapatan to say anything against our brothers and sisters in the Lord. Kasi ang Panginoon lang ang nakakaalam whether that person really accepted Jesus as their Lord and Savior. Maaring nasa proseso yan na binabago ng ating Panginoon yung kanyang puso. Di po ba? At ang nararapat na ginagawa natin, kung tayo man ay nakikita natin, meron tayong kapatiran, falling short of the grace of God, let's pray for them and let's continue to encourage them. But we are not here to judge them. At lahat tayo, it is very humbling to know that the righteousness that we have is something that we receive from God. And we don't self-generate it. So, lahat tayo ay talagang nararapat lang na patuloy na magpakumbaba sa harapan ng Panginoon. And basahin po natin din ang Romans chapter 3. Romans chapter 8:33. Sabi dito, who will bring a charge against God's elect? God is the one who justifies. So yun lang po yung point nun, na wala ni sino man sa atin na makapagsasabi kung sino ba yung tunay na ligtas o hindi, maliban sa Panginoon. Tama po ba? So, therefore, dapat mas iniintindi natin yung sarili nating kaligtasan, yung sarili nating relationship kay God. At ang kailangan natin ginagawa is to continue to share the gospel and share the word of God, not only by mouth, but also by our deeds. Dapat nakikita din. Kanina, kung maalala ninyo, binasa din natin yung mga verses na hindi lang tayo dapat tagapakinig. Amen po ba? Dapat nakikita sa atin yung pagtanggap natin sa Panginoon, yung relasyon natin sa Panginoon. Sabi nga daw po, dapat pag Kristiyano, halata. Dapat halata ang pagiging Kristiyano. Amen po ba? Dapat halata daw yung pagiging Kristiyano natin. And ang tanging ang Panginoon lang yung nagde-declare na ang tao ay righteous. So, siya yung divine judge, and we do not have our own righteousness according to from the law. Basahin po natin yung Philippians chapter 3 verse 9.
Sabi po dito, and be found in him, not having mine own righteousness, which is of the law, but that which is through the faith of Christ, the righteousness which is of God by faith. So, ito po yung verse na reference natin kung bakit natin sinasabi na tayo na-justify lang because of our faith. And hindi siya self-generated at hindi rin law ang magiging daan para tayo ay ma-justify na, oh, ginagawa ko naman yung sa Ten Commandments ko, hindi ko naman ginawa to, hindi ko naman ginawa to. So, yung pamantayan natin, nung kaligtasan or nung righteousness natin bilang mga tao, eh hindi naayon sa gawa, kundi sa pananampalataya natin sa Panginoon. And we cannot prepare ourselves to receive it. Yung justification, we cannot do any work to merit it or earn it or deserve it kasi hindi tayo deserving. Hindi tayo, kumbaga walang point system dito. Walang kompetisyon sa paglilingkod. Hindi yung dahil mas marami kang naabot, mas marami kang nagawa, eh mas una kang papasok sa langit. Nagbibilangan tayo ng ginagawa, nagbibilangan tayo ng attendance sa church. Of course, these are all important. Importanteng bahagi tayo ng fellowship, importanteng nagbabasa tayo ng Biblia, importanteng nananalangin tayo, importanteng gumagawa tayo ng mabuti bilang bunga ng ating relasyon sa Panginoon. Pero hindi ito nagka-count. Pag pinag-usapan natin yung kaligtasan, pag pinag-usapan natin yung justification, walang kahit anong gawa na magdudulot ng kaligtasan sa atin. It is only through Jesus Christ that we are saved. Christ alone. And it is truly and fully a gift that God has given to His people in Christ Jesus or through Christ Jesus. And that gift is given to those who are trusting in Christ's atonement. So, ibinibigay daw po ito dun sa naniniwala at nagtitiwala that Jesus died for our sins. He died on the cross and on the third day, He rose again and He is alive. Hindi po namamatay yung iba pong paniniwala, they believe na namamatay ulit ang Panginoon. Pero what we believe according to the Word of God, nung ang Diyos ay nabuhay, hindi na po siya namatay muli. He is alive. The Jesus we serve is alive. And it is given to those who trust that Christ took the penalty of sin upon Himself that we deserve and took the punishment we deserve so that we could go free in the divine law court. At meron tawag po dyan. It is called the doctrine of penal substitution. Familiar po ba kayo doon? Doon sa doctrine of penal substitution, tayo dapat yun eh. Pero si Jesus, yung replacement doon sa punishment na dapat tayo yung may deserve. And that is called the doctrine of penal substitution. Jesus was our substitute. Kung maalala niyo po ang topic na pinag-uusapan po natin, ano ba yung ginawa ng Panginoong Jesus para sa mga tao? What He has done for us. Ito yung pinag-aaralan natin ngayon. He is the substitute for the punishments that we deserve. Kung pag-aaralan niyo po ng mas malalim ito, ang tawag nga po sa doktrinang ito ay penal substitution. He died in our place and He took the penalty that we deserve. So Christ becomes, sabi sa Bible, sabi sa Word of God, if you're gonna read Galatians chapter 3:13, basahin po natin, Christ hath redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us, for it is written, cursed is everyone that hangeth on the tree. So, the curse that we deserve, Christ took upon Himself. Christ had redeemed us from the curse of the law. Kung babasahin niyo po ano po tinutukoy ng Diyos dito, I would encourage you to read your Bible from Genesis. At nang maunawaan ninyo what we deserve as men, how sinful we are. What kind of nature we have as humans. Kung bakit kinakailangan natin ng isang tagapagligtas and why Jesus need to humble Himself and be born as a human, in a human form, just to save us. Para lang tubusin tayo sa pamamagitan ng pagkakapako sa krus ng Albaryo na kung tutuusin, ikaw, ako, yung deserving up until now. We all know that we fall short.
we fall short. Many of us, we are still enjoying our favorite sins. And I rebuke you in Jesus' name. Lahat tayo ma-rebuke. Kasi kung habang pinag-aaralan po natin to, makikita po natin, grabe yung biyaya ng Panginoon sa bawat isa sa atin. That He took the penalty that we deserve. He took the penalty that we deserve. Basahin po natin yung Romans chapter 3, verses 21 to 26. Sabi dito, but now the righteousness of God without the law is manifested, being witnessed by the law and the prophets, even the righteousness of God which is by faith of Jesus Christ unto all upon all them that believe. For there is no difference, for all have sinned and come short of the glory of God, being justified freely by His grace through the redemption that is in Christ Jesus, whom God hath set forth to be a propitiation through faith in His blood, to declare His righteousness for the remission of sins that are past through the forbearance of God, to declare, I say, at this time, His righteousness, that He might be just and the justifier of him which believe in Jesus. Naunawaan po ba natin? O hindi po? Basahin niyo po ulit. Pagbulay-bulayan po natin to tonight. If you can read through again, pag-devote po tayo, unawaan po natin ito by heart and ask the Holy Spirit to guide us in understanding what does it mean. Ano po ba yung kahulugan ng ginawa ng ating Panginoon Jesus sa krus? Na hindi lang tayo nanalangin na Panginoon, patawarin mo ako, confession of sin, na hindi natatapos doon. Kung ikaw tunay kang tumanggap sa Panginoon, you will have a hunger for God, hunger for His Word, hunger to know Him more every day of your life. Sinabi doon sa verse na binasa natin that Jesus was our propitiation, which means that Jesus satisfied the anger of God. Si Christ yung prophet. Ang hirap sabihin, nabubulol na ako. So Jesus was our propitiation. So tanging yung pag sa suffer or yung pag-offer ni Jesus ng kanyang sarili, ng kanyang buhay, ang tanging nag-satisfy dun sa anger ng Diyos Ama. He appeased God's anger. He satisfied God's wrath. Mas maiintindihan mo yung sinasabi ko kung nabasa mo na yung salita ng Diyos or kung nagbabasa ka ng Bible, mas maiintindihan mo yung pinag-uusapan natin ngayon. And God, in His love, because He loved us so much, alam natin lahat to, that He sent His Son who voluntarily came to die for us and our salvation. And He did this so that His righteousness, or His holiness would be satisfied. Ang hirap arukin ng isipan, no? Na in order for us to be righteous, kailangan isuko ng Diyos yung buhay niya. Siya din yung gumawa ng paraan for us to be redeemed, for us to be justified, for us to be saved. Ganun kalaki yung pag-ibig ng Diyos sa atin. Supposedly, di ba? Because of sin, we are to be punished. Pero hindi tayo matiis ng Diyos. Hindi ka matiis ng Panginoon na mag-suffer. So what He did, He volunteered. Voluntarily, He came to earth just to die. Just to die. Imagine, yung buong buhay niya na nilagay dito sa mundo for 33.5 years is just a preparation for His death. Kasi yung kahulugan ng kamatayan ng Panginoon ay yung kaligtasan mo or yung justification mo. Na kung tutuusin, deserving ako of hell, but because of His love, His goodness for us. At hindi natin masusumpungan kahit anong gawa natin ng kabutihan. Hindi natin masusumpungan yung kaligtasan sapagkat tanging sa Diyos lamang to nagmumula. And that's what justification is all about. Pinag-uusapan natin, ano nga bang ginawa ng Panginoong Jesus? Yan, kapatid. Yan pa lang, yan ang pinaka-greatest.
Tinubos niya tayo sa ating mga kasalanan. He suffered for us. So makikita natin dito na yung punishment na deserving tayo, He took upon Himself. And therefore, we are free. You are free. You receive freedom because of Jesus. You are no longer slave to what? You are no longer slave to sin. Because you are free. Kaya kung tunay mong tinanggap ang Panginoong Yesus, ikaw ay malaya na. Malaya sa kasalanan, malaya sa kaisipan na hindi matuwid dahil may Diyos ka. And you became righteous because of your relationship with God. So unang point po natin, ano ba yung unang puntos natin ngayon na ginawa ng Panginoon? Na ginawa ni Christ for us? And justification. Kung di pong kakalimutan yan, and then punta po tayo sa point number 2. The work of Jesus, of course, is forgiveness. And another way of speaking of what God has done for us is to say that we are forgiven of our sins. Tayo po ay pinatawad na ng Panginoon sa ating mga kasalanan. Nung tinanggap natin ng Panginoon that we are forgiven, hindi ka na dapat, wala na yung guilt sa puso mo. Forgive yourself because God has forgiven you from your past sins. If you are still a slave of your past sins, pero humingi ka na ng tawad sa Panginoon, hiningi mo na ng tawad yan, tinanggap mo na ang Panginoon, now God is forgiving you. You have received your forgiveness. It is one way of saying when you are forgiven that the slate has been wiped clean. You became righteous. Kuya, paano yan? Gusto mo pure ako. Gusto ng Lord pure ako. Kaya lang, yung past ko, ito eh. Alam mo, nung lumapit ka sa Panginoon, nung tinanggap mo ang Diyos, you ask for forgiveness. Genuinely, with all your heart, you are forgiven. As if nothing happened. Clean slate, white as snow. Sabi ng Word of God. And there are few verses in the Bible na pwede nating pagbulay-bulayan or pag-aralan. Nandiyan yung Romans 6:4, 6-8, Colossians 2:12, Colossians 1:14, and Ephesians 1:7 that you can check on. Pag-aralan nyo ano nga ba yung ibig sabihin ng kapatawaran na nanggagaling sa Panginoon. Ano yung pagkakaiba nito dun sa kapatawaran na binibigay lang ng tao kaysa dun sa kapatawaran na nanggagaling sa Diyos. So basahin po natin yung Romans 4:6-8. Sabi dito, David says the same thing when he speaks of the blessedness of the one to whom God credits righteousness apart from works. Ulitin ko po Sabi dito, David says the same thing when he speaks of the blessedness of the one to whom God credits righteousness apart from works. Blessed are those whose transgressions are forgiven, whose sins are covered. Blessed is the one whose sin the Lord will never count against them. Purihin ng Diyos, no? Naunawaan mo ba yon, kapatid? Narinig mo ba yon? Do you understand what God had said? Uulitin ko po, blessed are those whose transgressions are forgiven, whose sins are covered. But blessed is the one whose sin the Lord will never count against them. Remember that God made you alive together with Him, having forgiven us all our trespasses. So there it is. Forgiven. Ikaw ay napatawad na. Pakisabi sa katabi mo, you are forgiven. And meron gusto lang na i-share. And this is a nice picture of God's forgiveness. Imagine, kapag ikaw ay merong malaking pagkakautang, sabihin na natin, and you are legally demanded to pay your debt. Imagine ito si Jesus erasing all your debt. For the longest time, slave ka nitong pagkakautang mo. At ang dami mo ng demanda, pinapapunta ka na sa korte para bayaran yung pagkakautang. And then ito si Christ,
paying all your debts and erasing everything. Alam niyo yung pakiramdam na yun? Yung ang dami, laki-laki ng pagkakautang mo, tapos may magbabayad para sa'yo, nagulat ka. That's how it feels. Yung picture na to, imagine our sins here are pictured as money we owe. So to speak, to God. So we owe God everything because of our sins. Malaki pagkakautang natin sa Panginoon dahil sa pagkakasala natin. Kasi binigay ng Diyos lahat sa atin, kabutihan. Ang sinukli natin sa Kanya, pagsuway. Disobedience. We have sinned against Him. Sa kabutihan ng Panginoon, anong ginagawa natin? Tinatakbuhan natin sa, hinahamak natin sa. Makita mo, sa kabutihan ng Diyos. So we owe God everything because of our sin. But what He did, He canceled all our debts. He forgave us of our sins. So the legal demands that stood against us, He set those aside. Isinantabi niya yun na tayo dapat, impyerno, deserving tayo sa impyerno. Tama po ba? Sa tingin mo, anong deserving ka? Do you deserve to go to heaven? If heaven is for people who are sinless, who are righteous, do you think you deserve heaven? Hindi ba biyaya ng Panginoon yung kaligtasan na ibinibigay niya sa atin because of His love for us? Ngayon, si God doesn't demand anything from us anymore. He set those aside. By what? He nailed them to the cross. Alam mo yung bawat sugat, bawat pukpok, bawat sakit, bawat aray, bawat pagpatak ng dugo, it's all because of you. It's all because of me. It's all for me. It's all for you. Hello? The forgiveness of sins means that our sins are no longer held against us. Our slate is wiped clean. Our sins are erased. Our sins are nailed to the cross. And we are free. And we are no longer guilty before God. Are you forgiven? Are you forgiven? Again, ulitin ko, if you think you are forgiven, if you have asked forgiveness from God, ito yung klase ng pagpapatawanan na natanggap natin sa Panginoon. Our slate is wiped clean. Our sins are erased. Ang kasalanan po natin ay binura na. It is erased. Our sins are nailed to the cross. We are free. We are no longer guilty before God. Amen. Do you agree with me? I hope na naiintindihan po natin. And pangatlong point, dito po ako mag-i-end. Third point is sanctification. Ano po yung una? Righteousness and justification. Yun po yung unang ginawa ng Panginoon para sa atin. Ano po yung pangalawa? Forgiveness of our sins. He had forgiven us from our sins. At yung pangatlo, sanctification. Kung iintindihin po natin, justification and forgiveness come from the legal sphere. Another term used to describe our salvation is sanctification. Ito po yung other term for salvation, sanctification. Sanctification comes from the cultic sphere, the language of sacrifice and purity. Para lang po naiintindihan natin what sanctification is all about. So we know that this language is used of us as believer. Ang gumagamit po ng salitang ito ay mga mananampalataya, sanctification. Pakisabi nga po, sanctification. So anong ibig sabihin if you are sanctified? So believers are called saints in a number of passages in the Bible. Maraming beses po binanggit ng sa mga aklat ni Pablo yung salitang sanctification. And maraming beses din na tinawag tayong mga mananampalataya as saints.
Meaning, we are God's holy ones. We are God's temple. We are set apart for God. We are pure and holy. So pag sinabing we are saints, ang mga mananampalataya daw, sabi ni Pablo, ay tinuturing na mga santo sa Tagalog. So those who believe in Jesus and have relationship with God are called saints. So tayo pala, bilang mga mananampalataya, are called saints. Hindi estatwa ang tinatawag na saint sa Bible, kundi yung mga believer. So tayo ay tinawag na saints. If you truly believe in God, you are called saints. And uulitin ko, anong ibig sabihin nito? Nung sinabi ni Pablo sa kanyang mga aklat na tayo daw ay mga santo. That we are God's holy ones. Uulitin ko ito po yung definition yan, ito po yung kahulugan yan. We are God's holy ones. We are God's temple. We are set apart for God. We are pure and holy. That is what sanctification means. So sanctification means that we are in the realm of the holy. Jesus is our holiness, and Jesus is our purity. So we are sanctified because of our relationship with Jesus Christ. We are sanctified. We become holy. We become God's temple. We are set apart from the world. We became pure. And we can call ourselves holy because of our relationship with God. Because of the sanctification. We are sanctified. So let us read from 1 Corinthians chapter 1:30. Sabi po dito, Christ Jesus became to us wisdom from God. He is our righteousness, our sanctification, and our redemption. So righteousness there is the law court term, and now here is sanctification as the politic term. We stand in a holy place before God, pure because of Christ. Uulitin ko. Tayo daw po ay tumatayo sa isang holy ground before the Lord. And we became pure because of Christ. Walang makalala, kung maalala niyo po ano sinabi sa salita ng Panginoon, wala ni sinumang makalalapit sa presensya ng Diyos sapagkat ano? Ang tanging makalalapit sa presence ni God ay yung pure, yung holy. Hindi tayo makasusumpong, makatutungtong sa presensya ng Panginoon if there is unholiness and impurity. But what Christ had done for us, He sanctified us. And because of our relationship with Him, and because of Christ's sanctification, we become holy and righteous so we could come before God and experience the presence of God. So we praise God for that. Amen? Amen. So it is really saying that same thing as justification. Na in just a different term. That we are holy before God. Because of Christ, we are holy before God. If you are truly a believer of Jesus, you are holy. You are pure. You are righteous. Not because masipag ka, not because marami ka nang nagawa, kasi ganito, kasi ganyan. We cannot count anything. Hindi tayo pwede magbilang sa Panginoon. Lord, tagal ko na naglilingkod sa'yo. For 18 years, Lord. For 20 years, Lord. Nagtatapat ako sa'yo. Iligtas mo ako, Lord. Huwag mo kong kakalimutan. Sa panahon ng judgment mo, that's not how it works. So whether bago kang mananampalataya o matagal ka nang nananampalataya, alam niyo kung ano nagmamatter? Yung totoong tinanggap mo ng Diyos. Because you became righteous because of Jesus. Because of Jesus alone. And if we're gonna look at 1 Corinthians chapter 6, verse 11, sabi dito, but you were washed, but you were sanctified, you were justified in the name of the Lord Jesus Christ, in the Spirit of our God. Ulitin ko, sabi dito, but you were washed, but you were sanctified, you were justified in the name of the Lord Jesus Christ, in the Spirit of our God. And all three of these are referring to our salvation. You were washed, your sins were washed away in baptism. Kaya importante po yung baptism. You were sanctified.
You were put in the realm of the holy. Hindi ka na lang taong nabubuhay dito sa mundo, but you are a spiritual being. You are put in the realm of the holy so you could experience the presence of God. Kung ikaw ay anak ng Diyos, dapat nararanasan mo yun eh. Yung presensya ng Diyos, nararamdaman mo sa puso mo. Nararamdaman mo siya physically, sabi nga ng Word of God, that you can see and taste that the Lord is good. You can experience God. Pwede tayong mapunta dun sa spiritual realm and experience the goodness of God. And remember that you were justified. You were declared to be in the right, in the name of the Lord Jesus Christ and in the Spirit of our God. We are declared righteous because we are justified. Sana po naunawaan natin what justification means. It's becoming righteous because of what Jesus has done. So here, dito po sa verse na uli nating binasa, is speaking of that definitive positional sanctification that is ours in Jesus Christ. He's not speaking here, hindi niya sinasabi dito yung progress natin sa Christian life natin, but of the fact that because of Christ's death, we are holy before God. Dahil sa kamatayan lamang po ng Panginoon, tayo naliligtas. But kung sinasabi doon, gusto ko bigyan ng emphasis to, kasi especially for the church, or sa mga kapatid ko sa OIC. Alam niyo po ang Panginoon, sobra yung biyaya sa ating iglesia. For God is bringing people who really needs Him more than anybody's. Yung brokenness ng mga tao na dinadala ng Diyos sa lugar na ito. Dalangin natin palagi na ang church maging isang safe na lugar for people to be broken. So sana bigyan tayo ng Panginoon ng puso na katulad ng sa Kanya. Kaya sa gayon, mas humaba yung pangunawa natin sa tao. Na hindi natin titignan yung mga tao sa pagkakasala nila, sa karumihan nila, sa pagiging broken nila, kundi makita natin yung pag-asa na sa Panginoon pwede silang mabuo, na sa Panginoon pwede silang mabago, na sa Panginoon pwede silang makapaglingkod din kagaya mo. Dahil tayo nakakapaglingkod, hindi dahil maayos tayo, kundi dahil naiintindihan lang natin yung katotohanan na sa biyaya ng Diyos tayo nakakapaglingkod, but still, there are brokenness in our life. Pero pag naiintindihan natin that it is only by the grace of God that we can serve Him, na sana maunawaan din ng mga tao na nakakaranas ng brokenness, that in Jesus, in Christ, dahil sa redemption, sa justification, dahil sa sanctification, sa forgiveness ni God, we can declare to the world that the Lord is good. That we can be a channel of blessing to someone, even though you are still broken and God is still fixing your life, you can still be a blessing. Because it's not about you, but because of Jesus Christ. Our message is not our own story, but the message of Christ's salvation. We are new people. We stand right before God. We are holy before Him because of what Christ has done for us. Dito ko na po wawakasan. Sapat po ang biyaya ng Panginoon. For you, for me. Magtatapos po yung 2020. Sana po ang maalala natin sa taon na to ay yung kabutihan ng Diyos sa atin. At hindi po yung mga trahedyang dumaan. Alam niyo po, sa bawat taon na lumilipas, hindi naman po nawawalan ng mga trahedya. Pero sana po sa kabila ng nararanasan nating mga trahedya, napagtitibay po yung pananampalataya natin na kahit anong pamang trahedya ang dumaan, ang Diyos mananatiling buhay, mananatiling pareho, mananatiling tapat, mananatiling nag-iingat sa atin, mananatiling magliligtas ng mga taong may matinding pangangailangan sa kaligtasan. And my prayer for tonight, na lahat po tayo sasalubungin natin ang panibagong taon na puno ng pag-asa ang puso natin, na may bago tayong pananaw,
na willing tayo sumunod, willing tayo magsuko sa Panginoon ng buhay natin. Na hindi lang maging lip service yung ginagawa natin, na hindi lang tayo mapagod sa ministeryo, kundi yung relasyon natin sa Panginoon, totoo, buhay. Pag sinabi mong buhay, lumalago. Pag sinabi mong buhay, namumunga. Pag sinabi mong buhay, ramdam. Pag sinabi mong buhay, kita mo yung presensya ng Diyos. Kaya sa gabi pong ito, patuloy po tayong magpuri sa Panginoon, sa kabutihan niya, for what He has done for us. Hindi natin matutumpasan ng kahit ano. Wala tayong maipagmamalaki sa harapan ng Diyos. Kung masyado kang abala sa mundo, isa lang ang sasabihin ko, kapatid. Huwag mong hayaang dumating ang panahon na hindi ka na magamit ng Diyos dahil sa kaabalahan mo. Baka paalala ng Panginoon sa iyo sa oras na ito, you have to prioritize Him in your life. That He should be the center. Madalas kinakanta natin kahit bilang church, that Jesus is the center of our life. Jesus is the center of our church. Yun ba ang katotohanan para sa atin? Let's allow all of these words to be true. Hindi lang tayo basta mag-amen, kundi sabi nga, huwag lang tayo maging tagapakinig, kundi maging doer tayo. Makita sa buhay natin yung relasyon natin sa Panginoon, yung bunga ng relationship natin kay God. At tandaan po natin, naharap po tayo sa Panginoon individually. Kanya-kanya po ang pananagutan natin sa Diyos. At ang naisip po natin that all of us, one day, will see each other in heaven. Kapag dating sa langit, makikita ko pa kayong lahat. At tayo ay patuloy na magpupuri sa Diyos. Na ang buhay dito sa mundo, temporary. Lahat ng bagay dito sa mundo, temporary. Pero yung buhay pagkatapos nito, it's everlasting life. Para sa inyo, para sa mga kapatid namin, nagkakaroon ka ng doubt sa sarili mo, nag-check ka if you really accepted Jesus as your Lord and Savior. Kapatid, it's not yet late. Kung ikaw gusto mo na malayang kumilos ang Panginoon sa buhay mo, maging tapat ka sa Diyos. Wala kang maitatago sa Panginoon. Ang nais lang ng Lord, magpakumbaba ka at aminin mo na makasalanan ka, aminin mo kailangan mo siya. And declare with your mouth that you needed Jesus as your Lord and Savior. Na kinikilala mo yung ginawa niya sa krus ng Kalbaryo to redeem you from your sin. That you are justified by what God has done on the cross. Ito na yung pagkakataon mo to be real. I believe na kasama natin ang presensya ng Panginoon at nandito yung biyaya niya, yung grasya niya. At may pinapaunawa sa iyo ang Panginoon. May His Spirit continue to move in your life, to manifest in your life, wherever you are. I declare salvation sa buhay mo, sa pamilya mo. Sa darating na taon, dapat nakatingin tayo dun sa magaganap pa, hindi dun sa naganap na. Iwanan na natin lahat sa nakaraan. And let's all be hopeful, let's all be excited for what the Lord in store for us this coming year. Na nawa, lahat tayo matagpuan ng Diyos, nagtatapat sa Kanya. At lumalago sa ating pananampalataya. Sa gabing ito, sama-sama po tayong manalangin, magpasalamat sa Diyos. Hallelujah, Jesus! Yes, God, purihin ka, Panginoon. Sa gabing ito, sa oras na to, Lord God, salamat po sa iyong mga salita, sa iyong biyaya, sa iyong pagpapaalala, Panginoon, sa iyong kabutihan, sa iyong pagtubos namin sa aming makasalanan, Panginoon. Thank you, Lord God, for your justification, for your forgiveness, for your sanctification, Panginoon. Tunay nga, Lord God, na wala kaming maipagmamalaki. Dahil sa biyaya niyo lamang, Panginoon, kami nakakapagpatuloy, Panginoon.
Kaya magpupuri kami, Panginoon, ng patuloy, Lord God. Itataas namin ang inyong pangalan. Dalangin ko, Lord God, na ang presensya ninyo ay patuloy po namin paranasan, Panginoon. Patuloy kang pumilos, Panginoon. Bigyan mo ng pag-asa ang puso ng bawat isa na sa darating na taon, Lord God, siksik-itik umaapaw ang inyong biyaya at pagpapala ang nag-aabang sa bawat isa sa amin, Panginoon. At gamitin niyo kami, Lord God, na maging daluyan ng pagpapala para sa mga taong nangangailangan pa, Panginoon. Continue to bless us, continue to bless our family, continue, Lord God, to bless the church, oh God. Continue to bless, Lord, the body of Christ. And equip us, strengthen us, Panginoon, give us courage, Lord God, for we are putting our faith in you fully, oh God. And tonight, we wanted to thank you, Lord. We wanted to praise you. We wanted to give glory unto your name, O Lord. Ibuhos ng Panginoon ang inyong kapangyarihan sa buhay ng bawat isa sa amin, Panginoon. At patuloy, O Diyos, na kinikilala namin, Panginoon, ang inyong biyaya sa aming buhay, inyong grasya sa amin. Maraming salamat po, Ama, sa patuloy po namin papupuri sa gabi ito. Sa iyo po namin ibinibigay ang pinakamataas na papuri po sa salamat na ito ang dahilan. Lahat ng ito, dalangin namin sa pangalan ng inyong pagpunta ng si Jesus. Amen. Amen. Pagpalain po tayong lahat sa kaman naroon, patuloy kang magpuri as we continue to worship the Lord. God bless you, and may the Spirit of God brings comfort, peace, and joy unto your family. In Jesus' name. Amen. Salamat po. Amen. Purihin ang salita ng Diyos. Kaya nga napakabuti ng Panginoon sa atin. Binigay niya yung anak niya. Namatay si Jesus para sa ating sulikin din. Holy, sanctified, and righteous. Thank you so much, Panginoon. Truly, God is so good to us. Muli kapatid, awitan natin ang Panginoon. Purihin natin siya. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Sa lahat ng panahon. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nandiyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Di nagbabago, Panginoon. Di nagbabago. Diyos ka sa amin. Tanging sandigan, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, maghari ka.
Panginoon, maraming salamat, Panginoon. You gave your Son, Jesus Christ, to die for us. So we can be rightful, Panginoon. We can be righteous, Lord God. And that is the greatest gift, Panginoon. It's thing na meron kami sa buhay namin, Panginoon. Thank you so much, Panginoon. God, you are so good, Lord God. Walang lahat ng mga salita, Panginoon. Describe, Panginoon, ang kabutihan mo sa amin, Diyos. Words cannot express, Panginoon, how great you are, Panginoon, Diyos. God, for you, Panginoon. Please, we worship to you, Panginoon. Naarin namin ang bawat gawain namin sa aming araw, Panginoon. Namin sa buhay. Ilalim ka po, Panginoon, sa aming buhay. Sa mga ni Jesus. In Jesus' name. Amen. Ayan po, maraming salamat po sa mga nakidalo po sa One in Christ Fellowship. Isa pong kami po yung nabibless na makasama kayo dito sa gawain namin. At muli, purihin ng Diyos sa buhay nyo. At baka po iligtas po kayo. Ayan. At further announcements lang po bago po kami mag-end. Sa Wednesday po, meron po kami year-end worship. So, inasahan po namin ang makasama namin kayo, especially mga kapatid na namin sa Panginoon. Isa po itong pagsalubong sa bagong taon na paglilingkod natin sa Panginoon. Naniniwala po ako na itong darating na to will be a fulfillment of God's promises. Naniniwala po kami na yung biyaya ng Diyos ay bubuhos sa bawat isa. Ayan po, nawa, this year, kami po ay nananalangin na maging maayos na ang lahat, maging bumalik sa dati. Hindi man kagaya ng dati, pero mas maganda kaysa sa dati. Yan po, sana po ay makasama namin kayo just coming Wednesday sa year-end worship natin. Every Saturday naman po, meron po kami mga activities na pinamumuna ni Sister Angel Arturo. If you have prayer request, may gusto kayong panalangin, pwede po kayong mag-join sa amin and we are willing to send you a link kung paano namin kayo makakasama sa pagpapanalangin. At nawa po, maging weekly po yung pagsama mo sa ganitong gawain. Ayun po, every Sunday naman po, ito po yung ginaganap natin every 4 p.m. onwards, which is yung online Sunday service natin, ng One in Christ Fellowship. Nawa po lagi natin yung makasama. Alam po natin na isang araw man lang, actually dapat maibigay natin yung full commitment natin sa Panginoon. At isa to sa hinihiling sa atin ng Diyos na kahit Sunday lang, maibigay mo naman sa Panginoon. At naniniwala ako na magpapalain ka pa ng Diyos. Ayan po, meron po kaming Bible Journey. Ito po yung hashtag GentoRev namin na lagi namin ginagawa every day. So, if you are willing to join, libre lang po ito. Our goal is to finish the Bible siguro within 3 months or earlier. Kung talagang willing ka, discipline ka magbasa ng Biblia, salita ng Diyos. Sabi nga sa isang verse, man does not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God, which is the Word of God. So, I pray na makasama rin namin kayo. Ito po yung ginagawa namin. Siguro po, maaaring nakikita nyo na or natatag kayo sa mga posts namin sa social media. Yung po yung ginagawa namin hashtag GentoRev. So, we're gonna read the Bible and whatever that strikes us the most, yun po yung pinapost namin, and we tag all the people that we want to encourage, especially yung gusto rin namin makasama na gawin yung ganitong activity. And I tell you, the result will be very, very fruitful. Yan po.
Muli, maraming salamat po muli at sana po ay makasama muli namin kayo sa mga gawain ng One in Christ Fellowship. At muli gusto ko lang po magpasalamat in behalf of One in Christ Fellowship sa mga sponsor, sa mga ministry partners po namin. Maraming salamat po sa inyo at pagpalain po kayo ng Diyos. Marami pa po tayong aabutin na tao, marami pa po tayong aabutin ng kaluluwa. At salamat po, sabay-sabay po natin silang aabutin, hindi lang para sa atin sa iba, at para sa Diyos. Ulit, maraming salamat po ulit at palampahan natin ang Panginoon. God bless and see you next. God bless po.